Test mic 1, 2, 3, sound check. Test mic 1, 2, 3, sound check. Sound. Test. Sound check. Test mic 1, 2, 3, sound. Test mic 1, 2, 3, sound. Okay tayo. Yan, okay. Maraming salamat. Mike. Good morning po mga kabalen. Welcome po sa CLTV 36 News Stream. Hintayin lang ho natin yung 10:15 ng umaga ang opisyal na simula ng ating programa sa telebisyon. Pero ho dito sa digital, kwentuhan na po tayo. Yes, kasama ho ang inyong lingkod, Justin Dizon. Ito ho, maghahatid ho sa inyo ng mga iba't balita at impormasyon. Tungkol ho sa mga maraming bagay, mga kabalen, no? Iba't ibang mga pangyayari dito ho sa ating lalawigan at sa ating bansa. Siyempre, ano ba yung mga dapat ho nating malaman, lalong-lalo na ngayong nalalapit na itong panahon ng halalan. Ay siyempre, napaka-importante ho yan, mga kabalen, para sa atin, na maunawaan natin ano nga ba yung ating mga karapatan at ano nga ba yung mga dapat na pamantayan na meron tayo upang sa gayon ay magkaroon ho tayo ng matalinong pagboto. At hindi lang po matalinong pagboto, mas maayos na gobyerno matapos ho itong gagawin nating paghahalal ng mga opisyal sa darating kong Mayo 12 ng taong ito. Ayan. I-like, share, and follow lamang po itong ating streaming at maya-maya lamang ay live na ho tayo sa telebisyon. Isang magandang umaga po mga kabalen. Muli, welcome po sa CLTV 36 News Stream. Ako po ang inyong lingkod, Justin Dizon.
Maghahatid po sa inyo ng mga balita at impormasyong makatotohanan, balita at impormasyong may paggagamitan, at syempre, balita at impormasyong din paghuhugutan ho natin ng tuwa at kasiyahan. Ano? Dahil alam naman ho natin, ang mundo ay nababalot ika nga ng iba't ibang mga hindi ka nais-nais na pangyayari. Pero sa kabila ho nito, mga kabalen, sisigapin ho ng CLTV 36 na magbigay hindi lamang ng puro bad news sa inyo, dahil ito po, tutulungan din namin at nais din namin maging agent, maging ika nga pagdating dun sa practice ng pagbabahagi ng mga kwento. Gusto rin natin ibahagi talaga yung mga inspiring stories. So asahan ho ninyo, mga kabalen, na maraming mga panahon na sa mga darating na pagkakataon din, mas marami ho kayong mga matutunghay ang kwento ng tagumpay, mga kwento ho na nakaka-inspire, na pwede ho natin paghalawan ng aral. Ang lalim ng paghalawan, Paghalawan? Okay. Sino ba sa iyo yung nanonood ng nakikinig kay Fonz sa TikTok? Yung napanood nyo ba yung kulungan ng mga ulit-ulit na magsalita, di ba? Yung animosity. Animosity. So yung mga nakakagets ho ng reference ko, ayan, mga TikTokers nanonood kay Fonz, ayan, good morning ho sa inyong lahat. Ito, balikan natin, yun nga, yung mga kwento natin na pwede hong paghalaman ng mga informasyon at inang inspirasyon, syempre, importante rin po yan. Yan, tuloy-tuloy tayo, kaya naman, simulan ho natin ang araw ng Huwebes, January 30, 10:16 ng umaga. Nagsimula na kanina, pero ibig sabihin, simulan natin dito sa ating programa, dito sa update, kaugnay ho ng traffic situation. Ito, bagamat madalas ikinasasakit natin ng ulo, ayan, paalala ho ng mga eksperto at ng mga mga psychologist, yung road rage, kung tawagin, madalas ay sanhi daw ng stress at frustration. Mamaya papalabas natin yung balita ni Ashley Punsalan, kaugnay niyan, naipaliwanag ng maayos doon sa storya. Kung madalas nangyayari ngayon yun, siguro nga marami ng stress sa mundo, At syempre, ito rin yung pag-iingat ho sa kalsadahan. Muli, gusto natin ipaalala sa mga ating kapwa motorista. Diba? Wag ho tayong makipagkarera at wag ho tayong mag-exhibition sa kalsada. Ito ho, mga kabalen, real-time traffic situation muna ho tayo via NLEX Corporation. Ito po sa gawing itaas muna tayo. Yun pong pinakakaliwa sa Balintawak Toll Plaza ng oras na ito. Yung magkabilang linya ng iba area sa may Valenzuela. Bagamat tayo may volume ng mga sasakyan, ay fast moving pa din ho itong mga nagdaraan. Dito ho tayo sa right side, rightmost, sa pinakataas, Mindanao Toll Plaza. Yan hong Mindanao Toll Plaza, mga kabalen, nakikita natin ay may barado na, may bara na ng mga sasakyan dyan sa pa-exit ho ng Mindanao area o Mindanao Avenue ng Quezon City. Dito ho tayo sa gawing ibaba, leftmost muna tayo, may Kawayan Interchange, magkabilang linya, bagamat may volume ng mga sasakyan coming from a holiday. Mabilis pa rin po ang andar ng trapiko dyan, o andali ng trapiko. Ganyan din ang sitwasyon sa may Bocaue Toll Plaza at dito ho sa may area ng San Fernando, Pampanga. Magkabilaan ay, mga kabalen, maluwag na maluwag. Pero may nakikita akong, may grass fire ba dito sa may NLEX area? Parang merong, confirm natin. Ayan, nakikita ko ninyo yan, yung parang black, yung usok. So, confirm natin na sa NLEX Corporation, abangan po niyo yung update na kaugnay niyan. Sige ho, tuloy-tuloy pa rin tayo sa ating pagbabalita. Malakas ho ang hangin sa kasalukuyan, malamig din ang panahon. Sa Baguio City, umabot ng 11 degrees, nung isang araw, may nabasa ko sa Philippine Star, yan, 11 degrees, mga kabalen, di ba? Imagine niyo yun. Malamig yun, di ba? At hanggang kailan itong malamig na panahon at magkakaroon ba ng pag-ulan sa darating na weekend? Alamin ho natin yan mula ho sa DOST Pag-asa.
Narito po ang weather update ni Rhea Torres. Magandang umaga po sa ating lahat. Narito ang latest na weather update ngayong araw ng Thursday, January 30, 2025. Sa kasalukuyan po ay patuloy pa rin ang epekto ng shear line dito po sa may silangang bahagi ng Southern Luzon pati na rin po sa Kabisayaan. At kung makikita po natin dito sa ating latest satellite images, may mga kumpul na kaulapan po tayong namamataan, mostly dito po sa may eastern sections ng ating bansa. So may bahagi po ng Bicol region, pati na rin po sa mga karatig na probinsya ng Mimaropa, dyan po sa Quezon, as well as Eastern Visayas, magiging maulan po yung panahon, dulot po ng epekto ng shear line o yung pagsasalubong ng malamig at mainit na hangin. At dito naman po sa may eastern sections ng Mindanao, dyan po sa Caraga, pati na rin sa Davao region, ay makakaranas din po ng maulan na panahon. Dulot naman po yan na epekto ng easterlies or yung mainit na hangin na nanggagaling sa Karagatang Pasipiko. Sa may area naman po ng Luzon, patuloy ang epekto ng northeast monsoon o hanging amihan at magdudulot din po ito ng mga light to moderate naman ng mga pagulan, mostly sa may eastern sections ng Luzon area. So nakikita po natin dito sa ating latest satellite animation, mostly yung silangang bahagi po ng ating bansa ang makakaranas ng maulan na panahon ngayong araw. Samantalang sa western sections naman po ng ating kapuluan, asahan po natin yung bahagyang maulap hanggang sa maulap po na kalangitan. Kung may mga pag-ulan man, may hinang mga pag-ulan o mga pag-ambon ang mararanasan sa malaking bahagi or sa western sections ng Luzon area at possible pa rin po yung mga isolated na thunderstorms na usually nararanasan po sa hapon o sa gabi sa nalalabing bahagi naman po ng Visayas and Mindanao, gayon din dito sa may area ng Palawan. At sa ngayon po wala tayong minomonitor na low pressure area o bagyo sa loob at labas ng ating Philippine Area of Responsibility at sa mga susunod na araw, particularly this coming weekend, unti-unti pong hihina yung epekto nitong shear line pati na rin ng northeast monsoon. So possible po pagdating ng Sabado ay makakaranas po tayo ng mainit na panahon sa malaking bahagi ng ating bansa. Dapo po tayo sa magiging lagay ng panahon ngayong araw dito sa Luzon area. Dulot po ng epekto ng northeast monsoon, pati na rin po ng shear line. Dito po sa eastern sections ng Luzon ay makakaranas po tayo ng mga pag-ulan. Dahil po sa epekto ng amihan, asahan po natin ang light to moderate na mga pag-ulan ngayong araw sa may bahagi po ng Cagayan Valley, Cordillera Administrative Region, gayon din sa may Aurora. At dahil naman po sa shear line, possible po yung scattered rains and thunderstorms sa Quezon, gayon din sa Laguna, pati na rin sa Bicol Region at yung mga karatig na probinsya sa may Mimaropa area. Over the western sections po ng Luzon, dyan po sa may Ilocos Region, sa nalalabing bahagi ng Central Luzon, dito po sa Metro Manila, gayon din sa nalalabing bahagi ng Calabarzon at Mimaropa, ay makakaranas po tayo ng bahagyang maulap hanggang sa maulap po na kalangitan. At kung may mga pag-ulan man, may hina lamang po ito ng mga panandaliang pag-ambon o may hinang mga pag-ulan. Temperature forecast naman po natin sa mga piling syudad dito sa Luzon. Sa lawag po ay maglalaro mula 19 hanggang 30 degrees Celsius. Magiging malamig po ang panahon sa bahagi ng Tugigaraw mula 19 hanggang 25 degrees Celsius. For Baguio City, sa 12 to 22 degrees Celsius maximum temperatures, 30 degrees Celsius maximum temperatures ngayong araw for Metro Manila. At sa Legazpi, magiging bababa din po yung maximum temperatures natin na aabot lamang ng 26 degrees Celsius. Samantalang dito po sa Tagaytay, agwat po ng temperatura ay naasahan ngayong araw maglaro ng 20 hanggang 28 degrees Celsius. So magiging lagay naman po ng panahon sa nalalabing bahagi po ng ating bansa. Mostly eastern sections po ng Visayas and Mindanao ay makakaranas ng mga scattered rains and thunderstorms dulot po ng epekto ng shear line. Diyan po sa may eastern Visayas at easterlies naman po dulot na epekto ng easterlies sa may bahagi po ng Caraga and Davao region. So doble ingat po sa ating mga kababayan, especially po sa eastern Visayas. Possible pa rin po yung moderate to heavy na mga pagulan dulot po ng epekto ng shear line. At sa nalalabing bahagi ng Visayas and Mindanao, gayon din dito sa Palawan, asahan po natin yung bahagyang maulap hanggang sa maulap po na kalangitan at may mga posibilidad lamang po ng mga isolated na thunderstorms na mas madalas nararanasan sa hapon o sa gabi. Temperature forecast naman po sa mga piling syudad dito po sa Palawan for Kalayaan Islands, 31 degrees Celsius maximum temperatures at 32 degrees Celsius maximum temperatures naman ngayong araw para dito sa Puerto Princesa. Sa mga piling syudad naman po ng Visayas, dyan po sa Iloilo at Cebu,
Maximum temperatures po natin ay aabot ng 31 degrees Celsius. At sa Tacloban naman po, agwat ng temperatura ay maglalaman ng 24 hanggang 29 degrees Celsius. Sa mga piling syudad naman po ng Mindanao, dito po sa Zamboanga, ay aabot po ng 33 degrees Celsius maximum temperatures. Sa Cagayan de Oro, 23 to 31 at sa Davao naman 25 to 32 degrees Celsius. Sa kalagayan naman po ng ating karagatan, may gale warning po tayo nakataas sa ilang dagat baybayin po ng Luzon at Visayas. Yung area po na highlighted ng pula, yan po na inaasahan po natin yung maalon hanggang sa napakaalong karagatan, dyan po sa dagat baybayin ng Ilocos Norte, sa Batanes, sa Cagayan kasama ang Babuyan Islands, dyan po sa Isabela, Aurora, Northern Quezon, as well as sa northern at eastern coasts ng Pulilio Islands, sa hilagang dagat baybayin po ng Camarines Sur, sa may Catanduanes, eastern coasts ng Albay, Sorsogon, northern and eastern coasts ng Northern Samar, gayon din sa eastern coasts ng Eastern Samar. So yung area po na highlighted ng pula, naasahan po natin yung maalon hanggang sa napakaalong karagatan na maaaring umabot po ng 5.0 meters yung taas ng mga pag-alon. So delikado pong pumalaot, lalong-lalo na po sa ating mga kababayan na may mga maliit na sakyang pandagat. Sunrise po natin ngayong araw ay 6:25 a.m. at lulubog mamayang 5:54 p.m. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin lamang po ang aming social media accounts at ang aming website pag-asa.ust.gov.ph. Yan lang po latest mula dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Rhea Torres po, magandang umaga. Yan ho mga kabalin, atin ho nga na panood itong weather forecast mula po sa Pag-asa. Hatid sa atin ni Rhea Torres. Maraming salamat ho sa DOST Pag-asa sa paghahatid ng ganitong mga impormasyong napapanahon para ho sa ating lahat at para sa ating kaligtasan. Ayan. Sa orasong ito mga kabalin, ayan, silipin naman natin, ano nga ba yung mga paniniwala tuwing Chinese New Year o yung Lunar New Year kung tawagin, ano? At eto ho, mga kabalin, pinagdiriwang natin kahapon yan, ipinagdiwang kahapon, kaya nga ho, holiday, ano? Eto, yung mga interesadong malaman, ano ba, yung mga superstition, ano? Ano ba yung mga superstitions, mga paniniwala, ano? Tuwing ganitong pagdiriwang ng Lunar New Year o mas kilala sa tawag ng Chinese New Year para ho sa ating maraming mga kababayan, ano, at nakikisaya siyempre yung mga kababayan nating Chinoy din dyan sa Binondo. Ang daming mga nakita ko kahapon, mga kaibigan din, mga content creators at siyempre yung mga tropang namasyal dyan ho sa Binondo. Hindi ko alam kung si Alex Reckerman, parang nakita ko na nasa Binondo kahapon o nung isang araw, nakipag-Chinese New Year. Tama ba? Siya ba yung nakita ko sa Facebook na namasyal? Dude, ikaw ba yun? Ha? Kung ikaw yun, kwento mo naman yung experience. Ayan, mag-comment ka dito sa atin. Pero ito ko, yung mga paniniwala. At lakihan ko lamang. Ito ho, yung... Yan. Sabi ho, mga kabalin. Ay, live tuloy. Lex out natin. Yan. Magbigay ng pulang sobre o ampaw. Ayan. Higit pa sa pera ang sinisimbolo ng pulang sobre o ampaw tuwing Chinese New Year. Tanda rin ito ng blessing at kasiyahan para sa tatanggap at magbibigay nito. Ayan, mga kabalin, ha. So, kayo ba nakapagbigay ng pulang sobre o ampaw? Oo, nung 28, na merong Dragon Dance dyan sa Laos Group, nakapagbigay kami. Nandun pa sa video. Actually, ako gusto mag-jump in doon sa Dragon. Pero ang saya-saya, At na-experience natin, first time pumasok sa CLTV 36, dito sa Laos Group, itong Dragon Dance. At naway, dagsain tayo ng swerte ngayong 2025. 25. Ayan, mga kabalin. Ano pa yung mga pampaswerte?
O ano yung dapat iwasan? Ito ho, umiwas daw sa mga matutulis na bagay. Ayan. Matutulis na bagay, hindi tao. Itinuturing ng mga Chinese na ang paggamit ng mga matutulis na bagay tuwing New Year's Eve, New Year's Day at unang araw ng taon ay sumisimbolo sa pagputol ng swerte. Uy, buti na lang. May nakapaghiwa na ba ng sibuyas? O mga nakapanggisa, ano? So, ayan ho, yung mga kanilang paniniwala. Ano pa? Meron pa? Huwag maglalaba o maliligo. Ayan, pinaniniwala ang kaarawan ng water god ang una at kalawang araw ng lunar year. Kaya ang paglalaba o pagbasa ng buhok at pagligo ay pinagbabawal bilang respeto sa nasabing deity. Ayan ho, mga kabalen. Kabilang din yan sa mga Chinese New Year superstitions na sinusunod ho ng ating mga kababayan o ilan sa ating mga kababayan at syempre yung mga kababayan ho o natin na mga Chinoy, ano? Iwasan ang pagsusuot ng itim at puting damit. Ang pagsusuot po ng puti at itim ay tradisyonal na inuugnay sa pagluluksa. Kaya ho tuwing na Chinese New Year, nangingibabaw ang kulay, pulang kasuotan at dekorasyon na simbolo ng luck and good fortune. Ayan ho, mga kabalen. So, ano bang kulay ang inyong naisuot? Kaya pala naka-colorful ako hapon, naka-yellow ako first time kung magsuot ng dilaw. Ayan. Malas din ang magpautang at mangutang sa ganito. At ang pag-utang at pagpapautang ay itinuturing na isang unlucky omen para ho sa mga Chinese dahil nangangahulugan ito ng pagkalugi at pagkakita. At pinagbabawal din ho nila yung paniningil ng utang sa araw ng bagong taon. Ayan. Pero sana maganda sa bagong taon magbayad din ng utang, di ba? Ayan ho, mga kabalen, di ba? So, isa yan sa mga paniniwala rin. Kapag nagwalis ka sa Chinese New Year, magiging mahirap ka buong taon. Posible ba na dito rin ang galing yung paniniwala na bawal magwalis tayong mga Pinoy, patsesilim, ne? Nino pang gagawa ka rin, tataluki ka rin. Nino pang itang mamalis pa po. O itang ba iniwasang magwalis paggabi, ano? Dahil ito, sabi, ang pagwawalis po o paglalabas ng basura sa Chinese New Year ay pag-alis din daw ng iyong swerte para sa bagong taon. Sa ikalimang araw pa lamang pwedeng maglinis dahil sa araw na ito pinaniniwala ang simbolo ng kahirapan, ang mga alikabok at basura. Yan ho, mga kabalet, ay kabilang din sa mga paniniwala. Kumain ng matatamis, kaya naman pala may mga tikoy at yung mga hopya, ang pagkain traditional food and desserts gaya ho ng glutinous rice balls, chocolate and candied fruits ay isa ring paniniwala ng mga Chinese na magdadala ng mas matamis na taon. Ayan ho. Ay, anong sarap nitong hopya ba to? Mochi parang pineapple cake. Pineapple, oo, 'di ba? Tama, pineapple cake, 'di ba? Oo, pineapple cake 'yan. Sa Taiwan, ang daming ganyan, pineapple cake 'yan. Bawal manlait o maging nega kapag Chinese New Year. Dapat araw-araw, 'di ba? Bawal. O higit na bawal pag Chinese New Year. Wag mo kayo manlait. Arutin pa mong kapampangan mo kapag pisti. Ang manlalait at magiging negatibo ay bawal sa Chinese New Year. Dapat daw maging maingat sa mga sasabihin. Ayan, isa rin po yan sa mga paniniwala, kabalen. Ano pa? Ito na, umulit na. Okay, magbigay ng pulang ampaw. Yan ho mga kabalen, ang mga dapat nating tandaan kaugnay ho ng yung mga superstitions, no? O superstitious beliefs tuwing pagsalubong sa Lunar New Year. At kahapon, yan ho yung dahilan kung bakit marami sa atin ang nag-holiday break. Mga kabalen, speaking of break, isang mabilis na patalastas lamang at wag ho kayong aalis, magbabalik ang CLTV 36 News Stream.
Nagbabalik po ang may katanungan ho si Kuyang Justin, ano? Ano ba yung nanong manyaman luto para pagtuwan? Oo, may lunch na ba kayo? O anong manyaman bilhin? Manyaman, manyaman ito pa magsamot niya. Anong masarap bilhin? Anong lunch suggestion ninyo? Eto mga kabalin, totoo ito. Kwento ko lang. Kwentuhan ko lamang kayo. Speaking of luto-luto, ayan. Habang tayo ay nasa Google News, ayan, para makita natin yung aking news feed. Share ko sa inyo yung aking news briefing sa araw na ito. Habang kwentuhan ko muna kayo habang nag-stream kayo. Kayo ba naranasan nyo na ba yung ayun nyo nang nagluluto, tamad na kayo magluto. Kasi tapos ayaw nyo na rin mag-isip kung anong lulutuin. Kaya ayaw nyo na rin mag-isip kung anong orderin. Kung kunwari, kung magpapadeliver ka, Grab or Food Panda. Ay, nag-announce. Sorry. O tapos, mas gusto mo na lang yung pumunta sa karinderya. Kasi pagdating mo sa karinderya, mas marami kang pagpipilian. Tapos, hindi mo na kailangan mag-isip kung alin doon, tuturo mo na lang. Parang, di ba, yung it saves you the brain cells. Di ba? Sinong nakaka-relate? Di ba? Halimbawa sa amin, sa ako, dadalawa lang kami sa bahay tapos magluluto ka. Kunwari, pang isang meal. Siyempre, mapapagod ka pag nagluto ka, di ba? So, tapos kung gagawin mo namang marami para hanggang dinner na, tapos minsan papasobrahan mo, kaya 1 kilo lulutuin mo lahat. Minsan 2 araw na kinakain mo pa rin yung ulam, so medyo nananawa ka naman na. Kung lagi ka naman magluluto, nakakapagod naman at hindi mo rin maisisingit sa oras, yung mga ganon. So, ang pinakamaganda is find your trusted karinderya. Ito po, bilang isang nagluluto na hindi na alam kung ano ang lulutuin, ano. At baka naman meron ho kayong mga masuggest na masarap na karinderya sa area ho ng San Fernando para tuwing nasa CLTV 36 itong ating mga tropa tayo, tuwing nasa CLTV 36 tayo, meron ho tayong pwedeng mapuntahan na bibilhan. O kaya naman, dito rin sa area ng Angeles City, baka meron ho kayong suggestion na karinderya. Yan na lang ang aking itatanong, ano? Karinderya suggestion, no? Karinderya. Nga, no ba? Kasi ako personally, ako kaburitang putang-mutaking karinderya, kaya batakit mo retang ulam, mag-highlight ka like, pick me! Sabihan na rin ulam, ako piliin mo, ano, di ba? Ano parang, so, yun, mga kapalit. Best ka. Ito, at yan ang ating tanong. Best karinderya in Pampanga. Baka meron ho kayong masuggest, mga kabalin, yung mga nakikinig sa akin. Share nyo naman, huwag nyong i-gatekeep. Okay? Huwag nyong i-gatekeep kung saan yung masarap na karinderya, please. Maawa kayo sa mga hindi na po marunong, hindi na alam kung anong lulutuin. At saka yung menu ko, para hindi, yung aking mga alam lutuin, hindi na nag-expand. So, kailangan siguro balikan ko yung kusina, no? Pero, ang hirap eh. Hindi na nag-expand talaga eh. Parang hindi ko na alam kung ano yung idadagdag ko doon sa mga pwede ko pang lutuin. Ayan. Sige ho, mga kabalin. Eto. Magbabahagi muna ho ako ng ilang mga balita sa inyo. Itong sa aking briefing. I-share lang ni Kuyang Justin. Ito ho, sa World Health Organization. Basahin natin itong statement nila. Ito ho. Lalakihan.
Health Organization expresses deep concern about the implications of the immediate funding pause for HIV programs in low and middle income countries. These programs provide access to life-saving HIV therapy to more than 30 million people worldwide. Globally, 39.9 million people were living with HIV at the end of 2023. A funding halt for HIV programs can put people living with HIV at immediate increase of risk and illness and death and undermine efforts to prevent transmission in communities and countries. Ito ho mga kabalin ang pahayag ng WHO kaugnay nito ang potential global threat. At dahil dito sa pagbabawas o pagpapos ng funding po para sa mga programa, ipopost ko dito sa ating streaming yung buong statement, yung link sa buong statement para ho dun sa mga gustong makabasa. Yan ho mga kabalin. Sa oras na ito, bigyang daan muna ho natin yung ilang mga balita naman sa Facebook page ng CLTV 36 News. Ito, balik mo muna sa Google News habang hinahanap ko itong ilang mga news stories. Pero ito ho, mga kabalen, basahin lang din natin. Ito, mula sa abs-cbn.com. Ulat po ni Arthur Fuentes. The Philippine gross domestic product expanded 5.2% in the fourth quarter of 2024 ayon ho yan sa PSA. Ito mga kabalen, kinilala ho yung ng iba't ibang sektor dito sa lalawigan ng Pampanga at sa buong rehiyon po yung mahalagang papel ng media. Kasabay ho yan nung nangyaring induction ng mga bagong opisyales ng Central Luzon Media Association. Balikan ho natin yung ilang highlights ng event at ano nga ba yung halaga o yung papel na ginagampanan ho ng media. Narito po. Kasabay ng 126 na anibersaryo ng unang Republika ng Pilipinas, formal nang nanumpa ang mga newly elected officers ng Central Luzon Media Association o CLMA para sa taong 2025 to 2026 nitong January 23. Ginanap ang makulay na induction at oath-taking ceremony sa Widows Hotel Clark. Filipiniana ang tema ng pagdiriwang at sumasalamin umano ito sa advokasya ng organisasyon na sumuporta sa mga local, micro, small, and medium enterprises o MSMEs. Sa speech ni CLMA President Mark Sison, binigyang diin niya ang kahalagaan ng media sa lipunan. So we, as members of the media, have a sacred duty to the truth. Our work is similar to peeling an onion. Layer by layer, we uncover what lies beneath, even when it's uncomfortable or challenging. Dagdag niya, ang responsibilidad ng media ang magbigay impormasyon, hamunin ng katotohanan at maglingkod ng buong katapangan. Pinangunahan ni Pampanga Vice Governor Lilia Pineda ang induction at oath-taking rights ng CLMA Pampanga Chapter Officers. Sinaluduhan ni Pineda ang CLMA dahil sa kanilang paghahatid umano ng makatotohanang impormasyon lalo na ngayong palapit na ang eleksyon. Eleksyon lang ngayon. Siyempre, yung mga politiko, kanya-kanya silang sistema, mayroong sisirahan ka, minsan sirahan na lang ang nangyayari. Pero mabuti na lang sa panahon ngayon, nandyan kayo, sumusuport kayo at nasa totoo lang kayo.
Hiling rin ni Pineda na magpatuloy ang pagtutulungan ng CLMA at ng provincial government ng Pampanga sa pagpapalako ng probinsya sa pamamagitan ng paghahatid ng credible at reliable information sa publiko. Pagpapalalim naman ng koneksyon sa komunidad ang nahahatid ng media para kay Clark Development Corporation President and CEO, Attorney Agnes VST de Venadera. Anya, fence community ang Clark, kaya naman ang media raw ang tulay ng CDC upang malaman ng ibang komunidad ang mga development efforts na ginagawa rito. If you open your windows to the media, you are actually establishing the transparency. Makakasama naman ni Season sa kanyang termino sina Albert Lacanlale ng Sunstar Pampanga at RW 95.5 FM bilang Executive Vice President. Vice President for Broadcast and Print pa rin, sina CLTV 36 Jody Mercado at Sunstar Pampanga Princess Clay Alcalas respectively. Habang si Joanne Manabat ng Raptor naman ang Vice President for Online. Magpapatuloy naman sa secretary position si Chiki Kakal ng RW 95.5 FM. Sina CLTV 36 Jenna Lumbang Parungaw at Paulo G. Santos naman ang treasurer at auditor. Kasama rin sa CLMA Pampanga Board of Directors ay si Boy Santiago bilang chairman of the board. At ang mga directors na sina AP San Pedro, Benny Gintu, Ray Malig, Glendy Sembrano at Joe Salazar. Ang CLMA founder at veteran journalist na si Cesar Bong Lacson, ang chairman emeritus ng CLMA Pampanga at advisor ng CLMA Council of Leaders. Samantala, dumalo rin sa pagdiriwang sina Pampanga 1st District Representative John Lazatin na nanguna rin sa induction ng bagong CLMA Regional Officers, Pampanga Chamber of Commerce and Industry Chairman Rene Romero, Angeles Vice Mayor Vicky Vega, at Business Tycoon Rodolfo Bong Pineda. Ashley Punzalan, CLTV 36 News. Yan ho mga kabalen. At correction, 95.1 yung radio station at namali ng basa itong si Ashley. Correction po paumanhin, kami po ay humihingi ng paumanhin. Ang tinutukoy pong istasyon 95.1. Ano ba? Di ba? Nalito na rin ako. RW, di ba? So, kayo po mga kabalen, di ba? Yan. At sige po, tuloy-tuloy tayo. Paumanhin sa mga na-confused tao. Correction po yun, papalitan namin. Kami po humingi ng paumanhin. Ang tinutukoy na istasyon ay 95.1. Sige po, at tuloy-tuloy tayo sa ibang mga balita. Ito, mga kabalen, ito, papanoorin natin yung Chinese New mensahe po ni Vice President Sara Duterte para ho sa pagdiriwang ng Chinese New Year. Narito po. My warmest greetings of peace and a happy spring festival. As we celebrate this joyous occasion, let us embrace the spirit of generosity and harmony that defines this season. This vibrant time not only honors our rich traditions, but also highlights the strong bonds of collaboration that enrich our heritage. Let us march ahead with renewed vigor and determination to ring in 2025 with hope and optimism. We join all communities in celebrating the efforts that brought good fortune and growth in our shared pursuit of a resilient and prosperous future. As we look forward to a new year, let us nurture the spirit of compassion and bayanihan in rediscovering the rich and dynamic heritage that have long defined mutual ties of friendship and cooperation. And whatever lies ahead this year, may we face every challenge boldly with the same diligence, resilience, and hard work which all communities are known for. I wish everyone a bountiful and successful Spring Festival celebration.
Ano ho mga kabalen ang pahayag ni Vice President Sara Duterte kaugnay ho nitong itong paggunita sa Lunar New Year. Ito ho, news update muna ho tayo. Umabot ho sa 14 na suspected cases ng hand, foot, and mouth disease ang naitala po sa syudad ng San Fernando, Pampanga. Ang pagsinabi hong mula po January 1 yan hanggang January 2025, batay ho sa ulat ng City Health Office. At pag sinabi hong suspected case, ito ho yung mga taong may lagnat at pananakit ng lalabunan na may kasamang pantal o mapupulang butlig na may tubig na kadalasang nakikita sa bibig, palad, paa at maging sa puwit. At disease counts reported here, do not represent the numbers, sabi daw. So, saan-saan ba yung mga kaso? 2025, Baliti, Bulaod 5, Kalulot 3, De La Paz Norte 2, Maimpis 1 at sa Sagin and Cabiawan tig-1 rin ho. Mga kabalen, sa Malpitik noong 2024 nakapagtala rin ng 1. So sa ngayon ho ay yung naiulat ay 14 cases sa buwan ho ng Enero. Eto, mga kabalen, na-aresto rin ho ang isang miyembro ng umano'y miyembro ng Gun for Hire Group, na Randy Ponce, Gun for Hire Group, matapos po yung isang search operation sa Barangay San Juan Banyo, Arayat, Pampanga. Dito pong Martes yan, January 28. Nauna na pong nahuli ang 45 years old na suspect dahil sa paglabag sa Republic Act 10591. Ito pong Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act. Nakuha po mula sa kanya iba't ibang armas katulad ho ng isang pistol, kalibre 45 na may siyam na live rounds, isang magazine, isang granada at isang holster. Yan ho'y nangyari dyan sa Arayat, Pampanga. Ito mga kabalen, sa ibang ulat, saan na yung okay, ito. Ito po ginawaran ho ng marangal at taimtim na seremonya ang yumaong si Police Major General Walter Castillejos na pumanaw ho noong January 23 sa edad na 58. Ito pong funeral honors para sa yumaong pulis ay ginanap sa Tierra Santa Memorial Park sa Barangay Mabiga, Mabalacat City, Pampanga. Dito rin pong Martes yan, January 28. Bilang isang natatanging miyembro ng PNPA, tagapagtaguyod ng Class of 1988, inialay ho ni Police Major General Castillejos ang mga dekada ng kanyang buhay sa Philippine National Police. Nagsimula ho siya sa Region 3 at nagsilbi bilang Chief of Police sa iba't ibang bayan kabilang na ho sa Santa Ana, Florida Blanca, sa Porac at maging sa siyudad ho ng San Fernando. Nagpatuloy din ho siya bilang Executive Officer for Directorate for Integrated Police Operations hanggang naging Deputy Director ng DIPO sa Western Mindanao. Tumayo rin ho si Castillejos bilang Chief ng Peace Process and Development Center, Director ng Center for Police Strategy Management at Director for Plans. Taong 2022, hinirang po siya bilang Director ng Police Community Relations. Pinangunahan po ni Pampanga Provincial Police Officer o Office Director. Pinangunahan po ni Pampanga Police Provincial Director Police Colonel J.D. Maandal ang huling pagpupugay para po kay Castillejos. Dumalo rin ho sa nasabing seremonya si Police Brigadier General Jean Fajardo
ang Director po ng Police Regional Office 3 at yung ng PRO3 Command Group, maging yung mga kasamahan sa serbisyo at syempre yung mga kaanak at kapamilya po ni Castillejos. Ang idinaos po na funeral honors ay pagkilala sa kanyang paglilingkod at pamumuno at walang sawang dedikasyon sa PNP. Ulat ho yan ng ating intern na si Daryl Castro, CLTV 36 News intern. Ayan mga kabalen. Kabalen, ako po ay magpapaalam na at 10:58 na ng umaga. Matapos to, abangan ho ninyo, ila-live stream ko itong printing ho ng mga balota para ho sa darating na halalan at tuloy-tuloy tayo sa ating pag-update din sa social media. Ito po, tuloy ang ating updating. Salamat ho sa lahat ng mga tumutok sa telebisyon. Muli ako po si Justin Dizon. Maraming salamat sa inyong pagtutok sa CLTV 36. Kaya lamang babalik live ho ako para naman dito ho sa ating Comelec printing of ballots at iba pang mga balita. Muli, mag-ingat ho kayo at maraming salamat. Kabalen.